So, good day po everyone. Pag-usapan naman natin ngayon kung uh, ano yung galaw ng bot, no? Kasi may mga nagtatanong, sir, bakit po walang uh, transaction yung bot natin ngayon, no? Ano po bang nangyari? Bakit hindi siya nagsell or nagbabay Okay, so pag-usapan natin po yan dito. Okay, so pipili ngayon tayo, titingin tayo sa quantitative. So, punta lang tayo dito sa quantitative natin. Check natin yan. Okay? So, click natin. Okay. So, pipili tayo ng isang coin dito. So, ito yung check natin. So, pansin natin dito. <clears throat> ang loss ng market is 15.75%. Yan po yung binaba ng coin no na IOST. Okay? And then, kung mapapansin natin dito sa side na to, okay, makikita natin yung floating loss natin, imbis na dapat kasi ang binaba ng market is 15 negative 15%, di ba? So dapat negative 15% din yung floating loss mo. Kaya lang ang floating loss mo lang is 12% nakalagay, no? So ibig sabihin, nare-replenish kasi ng bot yung floating loss natin. Okay? So paano nangyayari 'yon? Okay. So dito, kung titingnan natin yung record ng transaction, no? Punta tayo dito sa taas. Okay, check natin yung transaction record ng bot nung token na to. So kung uh, nakikita natin ang huling transaction nitong IOST. Okay, so ito po. Ayun. Okay, yan po yung huling transaction niya, no? So click natin siya. Kailan po yan, no? Ah, uh, kahapon. Yan, order time. Okay, so mga alas 4. So alas 4 lang ang huling uh, transaction na nagawa niya dito sa token na IOST. Okay? So normal po ba na ang isang bot or yung bot natin, ba meron tayong coin, ay isang linggo, tatlong araw, or isang araw, dalawang araw na walang transaction. Okay? Normal po yon, kasi nagtitrade tayo sa real market. right So, paano natin malalaman, no, kung kailan ulit uh, magtatransact or gagawa ng move ang bot, okay? So, kung titignan natin dito sa side sa baba, punta tayo dito, check natin tong uh, take profit trigger price. So, tingnan natin. So, para po, okay, makapagbenta si bot, dapat umabot sa price na 0.0328, no? yung presyo dapat ng coin. Eh, ngayon po, ang current price, eh, nakikita natin dito is 0.03. So, dapat po umabot siya ng 0.032 para makapag-sell siya. Okay? Kasi, naka-7 margin call na tayo. So, pag-check natin yung 7 margin call, tanda tayo doon sa trade setting. Okay? So, ibig sabihin, dito, sa margin call na 7, yan dito sa 7th call nandito ngayon yung naka-posisyon yung uh, bot no so if ever no na umakyat yung price okay umakyat yung price no naabot niya yung pagitan na to itong pagitan na to ay 2% no from 1.2 kay 1.2 or 1.3 pababa sa 2% no 2% na pagitan Okay, pag naabot niya, no, umakyat po yung value ng coin. Okay, saka sa magsasell. Okay, saka, saka, saka sa magsasell, no. Okay, pag gumabot po ng uh, yung price dito, nung, yung nakikita natin trigger price. Okay, kaya po walang nangyayari na transaction si bot. Kasi nga, siguro dito, sa price na to, dito lang siya naglalaro. Okay, hindi niya nai-hit talaga yung trigger price na naka nakaset doon sa kanya. Okay? Kaya nasa 7 call pa rin siya hanggang ngayon. So, ganun po yun, no? So, para ma natin, punta tayo ngayon sa hobby account natin. Or Binance. Ayan. So, punta ka dito sa trade. Ayan. So, punta ka lang sa trade. Ayan. So, type mo dito. Okay? Type mo dito sa taas. I O S T. Okay, ilagay mo din sa search bar. Yan. So hanapin natin ngayon si I O S T. Okay. I O S T. <coughs> okay, so wait natin ngunang hang I O S T Yeah. Oh. Okay, so diyan na tayo kay I O S T na coin. ayan, so click natin dito sa sa graph. Okay, check natin yung graph dito kung ano yung nangyayari sa coin na IOST. So, ngayon, naka five minutes po siya. Ano? So, sa five minutes, papapansin natin dito. Uh, dito, ano? So, tingnan natin yung price, no? Pababa pa rin siya. So, ang laro lang ng coin, kung mapapansin natin, ang laro lang ng coin, dito lang, sa side na to. No? Dito lang. Okay. Okay. So sa 5 minutes po ito na uh, time, no. So gawin nating sabi nating one day. Lita natin. So mapansin mo, pag nilita mo, pababa yung market. Okay? Kaya nakaabot tayo ng 7 call kasi ang ginawa ni bot buy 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 hanggang 7 buy. Ngayon, dahil sumagad na yung price natin o yung capital natin, So, ang ginawa ng bot, mag-aantay na lang siya na umakit ulit yung market. So, dito, hindi pa nga niya nare-reach yung 0.32, di ba? So, nasa 0.029 pa lang ang price. So, pag umabot ng kanina, nakita natin yung trigger price. Tsaka pa lang siya magbebenta. Kaya po, natural lang na walang transaction. Kasi nga, ang principle natin is buy low, sell high. So, ibig sabihin, si bot, nag-buy na sa low. So, ngaantayin niya lang niya mag-sell ng high, mas higher dun sa price yung binili niya. Okay? So, tandaan natin, wala tayong loss. Kasi nga, nag-aantay lang si bot ng trigger price. Tsaka sa mag-sell. Hindi ka tulad sa manual. Pag ganito na yung nangyayari, kakabahan na tayo, nandiyan na yung fear, lalabas na yung fear natin na sabihin natin, buka ba yung market, no? Okay? So, mag-ibenta tayo sa mas mababa kabaliktaran ang gagawin kadalasan no? kaya natatalo kasi nga ang ginagawa uh, buy high sell low di ba so bumili ka dito sa taas okay ang ginawa mo bumili ka dito sa taas ibinenta mo dito baliktad di ba so ang robot po hindi ganoon kasi wala naman siyang emosyon okay ang gagawin niya ibenta niya yan sa kapag ka na-reach na yung trigger price na nakaset sa atin sa parameters natin. Okay, so ganun po siya. No? So wag na natin papakilaman yung trabaho ng bot. Kasi ganun po yung ginagawa niya. No? So nakatrade tayo, tanda natin, sa real market, hindi po tayo yung guarantee na may mga fix na guaranteed na per month or per day or per week o kung ano man mga fix. Kasi nga, wala pong makapagsasabi kung tataas o bababa ba ang market. Okay? Wala pong nakakapagsabi ng ganon. Okay? Wala pong nakakapag-project. O project, meron po nakapag project pero hindi talaga yung 100% na yun ang mangyayari. Speculation pa rin yun. Okay? So, normal po yun. Normal po. Okay? So, back na tayo kay Royal Q. Ayan. So, itong call natin, naka sa 13 call yung margin call natin dito. Sa IOSD na to. <coughs> so, Wait na lang natin to. Okay. Uh, yung trigger price natin na 0.032. Tsaka sya mag-sell. Okay. So, I hope po nakakuha kayo ng idea uh, na kung bakit ang bot hindi siya nag-sell. Kaya pansin natin, ang market kasi ngayon nasa naka-down, no? Yung market doon ng crypto. Okay. Lahat po ngayon ng crypto halos pababa. Okay. Ang good news lang kasi, nakabili ako dito. 'tong buhaba yung coin. Tsaka naman ako bumili dito sa EOS kahapon, no. Kaya ngayon, uh, ang ginagawa nung coin ko na to, yung bot ko, one margin call lang. 'Di ba dito lang siya naglalaro. So yung yung trigger price niya 2.33. Pero yung current price ngayon 2.31. Ibig sabihin, kapag itong 0.26 na to naging 1% Okay? Or 1.3%. At saka magsisell si bot, no? Pag bumaba ng 0.3, magsisell ng 1%. Eh, may profit ako 1%, no? So, ang position na ngayon, ang na, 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 na nakaposition sa bot ko na to or yung fund, no? Is $20. No? $20. Kasi one, ano lang siya, one margin call lang siya. Okay? So, ngayon, pag naman yung market, bibili ulit siya sa presyo na 2. 2 sa second call na yun. So, lalagay na dito, papasok na dito, maging 2. 2 margin call na siya. Pag bumaba yung market. Okay? So, yan naman nangy nangyayari dito sa coin na to. I hope nakakuha kayo ng idea, no? Yan. Tingnan natin yung transaction. Ayan. So, nakadalawang buy siya, di ba? Okay? So, nakadalawang buy siya. And, ah, uh, ito, pag-sell siya, ah uh, kailan to? Kanina, no? Nag-sell din siya. Anong oras yan? Alas 9, no? Nag-sell siya kanina. Okay? So, at 1.3%. So, minsan po, hindi po 1% no, yung na, na, nakukuha nating minsan na na profit, no? Kasi, nakasub-bin mode tayo naka-submin mode real time tayo. Ibig sabihin, ang ginagawa ng bot, ang ginagawa ng bot, ina-average niya. Okay, ina-average niya. So kapag ka na-reach na po yung average nung nung uh, fund natin or yung Naka-position doon na fund natin. Okay, pag na-reach yung average at at sa tingin ni bot yun ay uh, profitable na. So magse na siya doon. Okay? So, calculated po yan. Mathematical calculated yan ng bot. No? So, napaka, ano po yan, complex. Okay? So, hindi po kaya ng tang tao na i, i kumbaga, mag-abang ka lang ganun, no? Na magpa-percentage ka. So, yun lang po, no? Uh, hindi po ako pro-trader. Hindi po ako professional trader. No? Ito po yun lang yung naintindihan ko dito sa bot na to. Ito po lang yung natutunan ko sa bot na to. As I experience kung paano siya uh, gumagalaw. No? Okay? So, disclaimer lang po, hindi po ako pro trader. At hindi rin po applied dito yung manual trading strategy natin. Kasi iba nga po dun sa manual. Iba rin yung ginagawa natin. Dito sa bot, iba rin yung ginagawa natin dito. No? May, may mga sineset up din tayong configuration dito. Kaya, most of the time, hindi applicable lahat ng Uh, kung ano yung ginagawa natin sa manual. Although, mayroon mga siguro basic na kailangan nating ma-apply dito. Okay? Pero hindi lahat ng alam natin sa manual, yun ang i-apply din natin dito. Okay? So, magkaiba po. So, we need to understand or we need to know paano gumagalaw ang bot. Okay? Habang tumatagal, nakikita natin, na-experience natin, uh, natututunan natin kung paano gumagalaw yung bot. Okay? So, kaya nagiging profitable na rin yung mga trades natin. Ayan. Okay? So, thank you so much po. And uh, God bless everyone.